Guys, nagpunta ako sa palengke guys para maggata ako ng kalabasa, magdinoldog. Pero pagdating ko sa bahay, wala namang kalabasa guys. Ito lang yung nabili ko. Paano na to? Kaya ang uwi, nagluto na lang ako ng itlog para sa kanila. Ito, kay may nabili man akong niyog. Sayang man to, mapanis lang. Ito na lang yung gagawin ko guys. Ito, nagbumibili pa nga ako ng sibuyas, oh. Ito na lang yung gagawin ko, saka yung kamote, yung gataan ko na lang. Sige. Tingnan mo guys, oh. Ito lang nabili ko guys. Anong gagawin ko dito guys, oh? Oh. Anong gagawin ko dito? Ito lang yung nabili ko. Ano kaya maganda dito? Ay. Go! Lagyan na natin ng mantika ang ating itlog. Pero ano ba yung mantika? Ano ba yan? Pwede bang hindi muna kayo kumain ng may mantika? Ito na ang gata na uwi sa itlog. Para niya sa aking pamilya. Walang kasawa-sawa sa itlog. O, kumain na kayo. Itlog ang inyong ulam. Ito na ang aking lulutuin ngayon. Ito ang aking hapunan. Kasi sayang kasi ang niyog. Ang niyog na baog. Painitan ng likod ba? Ay! Huwag patayin. Lagyan natin ng asin konti para malasa-lasa siya. Sindihan natin. At antayin natin siyang maluto guys. Ang tawag na dinulog na naman ito. Yung favorite ko sa Bisaya. Tapa natin. Hintayin natin siyang malambot. Tapos tingnan mo yung ano guys, nagkalat. Kailangan ko muna ng ano dito. Superman. Nagput yung kalat. Hinap pa ng tulo ng tubig. Ay, maganda ngayon mag-video para tahimik ka. Tama na. Alisin ko muna tong kalat guys. Ang daming kalat. Grabe oh. Try ko na. Ay, natapon na. Bilat sa unod. Bilat sa unod. Aray, sorry. Luto na yung dinudog natin. Abay, matindi itong dinuldog na iton. Ikaw na kumain ka ba nito? Ha? Bakit? Moto ang ano, moto yung nabuhiyan mo sa probinsya. Pag wala kami bigas, ito kinakain namin. Ikaw na lang. Ito ang dinudot-dot namin sa ano. Ano? Ano mo, tiguan ka naman. Ibaw ka na. Bahala ka sa buhay. Dilat unod ah! Dilat sa unod. Dito, ito? Oh, diba? Oh, ito na. Kainan na. So, ikaw. Gusto mo ba? Wala, may kamay. Hindi sa ano. Alamisa. Alamisa. Counter. Init. Ang sarap. Ay. Oh. Kamu na maglubat dyan.
Pasaway ka talaga. Lobat-lobat ka. Bibidyo pa ako. Sarap. Grabe. Sarap talaga. Ikaw. Suwa daw ginamos. Diba? Lamig yung ginamos. Tinunuan. Lamig yung partner. Saw-saw sa ginamos. Nalito pa. Kaya nga. Niluto. Niluto ko yan para sa inyo. Hindi, iba tong akin. Yung pa. Ha? Yung Init eh. Paras. May palubat na ako kay. okay lang. Ikaw ginamos. Ayos na. Sarap yung talong. Ang gagawin dyan. May halo. Dito. Akong hobby guys, akong mahal ba? Yan na akong bana guys ba? Ikaw, ginamos. Parang lahat. Malubat niya, sayang pag na-pound ko na ma-upload.